Madalas kong gamit-gamit, napakaganda lalo sa balat, organic and natural flawless skin. Muwa lamang ako ng pinakabigas pagkatapos paglalagyan kahit maliit na garapon ay pwedeng-pwede po. Direkta nga lang isalin yung pinakabigas doon mismo sa pinakamaliit nating garapon. Kaunti lamang ay pwedeng-pwede po, matagal na rin natin tong magagamit, pwedeng-pwede pong repilan. Pagkatapos naglagay rin po ako dito ng water, 60 ml po distilled water ang kakailanganin natin. Pagkalagay-lagay ko nito, hayaan lang po muna natin ito sa gilid at maya't maya kukunin din natin. 20 to 30 minutes ko nga itong ibabad para kunin natin yung malatubig at sabaw nito. Pagkatapos nagready pa ako dito ng aloe vera gel. Naglagay lamang ako dito ng 1 teaspoon lamang po. Pagkatapos, lemon po, half lang yung pinakamaliit. Kunin natin yung katas nito, direkta nga lang piga-pigain. Dito nga po sa pinagsama, halu-haluin ng aloe vera kasama ng pinaka-lemon natin. Napakaganda rin talaga nito na tumutulong magbigay kinis, flawless sa ating balat. Dahil kahit ako mismo ginagamit-gamit ko to araw-araw po, umaga, tanghali, gabi bago rin ako matulog. Ang nagbibigay kinang kinis lalo sa balat dahil nagbibigay maliwanag at glow lalo sa kutis. Tumutulong na rin siyang maglinis dahil na rin sa mga sangkap na ating ginamit. Pagkatapos nga yung pinakabinabad nating tubig na bigas, kunin natin yung sabaw nito, direktang isalin doon mismo sa pinaka aloe vera gel kasama nung pinaka lemon natin. Dahil napakaganda rin itong magbigay brightening lalo sa balat dahil ang lemon mayaman to sa vitamin C. Sama na rin ang pinaka-citrus nitong dala na tumutulong lalo na rin sa mga dark spot. At tumutulong mabawasan ang palatandaan o pagkaroon ng kulubot lalo sa kutis. Dahil napakaganda rin talaga ang dala ng bigas lalo sa ating balat. Kung mapapansin nyo po, idinirekta ko na rin sinalin doon mismo sa pinaka-spray bottle. Ang matagalan na rin tong magagamit kahit talaga bago matulog, pang araw-araw po itong gamitin. Siyang nagbibigay kinis lalo sa balat dahil mayaman na rin to sa vitamins. Higit sa lahat, pinapadami nito ang collagen lalo sa kutis dahil na rin sa pinagsama natin. At makakatulong din to lalo na rin sa mga pores. Dahil napakaganda rin ang pinaka-benefits po ng pinaka-rice water natin lalo sa ating balat. Sa paggamit-gamit nga nito, kumuha lang ng maliit na bulak, gawin toner to sa ating mukha, panglinis na rin to pang araw-araw. Napaka-simple at napaka-organic na nagbibigay flawless lalo sa kutis. At dun mismo sa pinakabigas, pwedeng dagdagan ng tubig, kung maubos man ito ay pwede agad repilan. At heto nga, isang natural toner na rin para sa ating balat. Pinapanatilihin itong hydrated na malusog lalo na rin sa ating mga balat. Hit thumbs up if you like this video. Thanks for watching.